Binabati po natin ng magandang gabi at uh, happy sabat ang lahat ng mga nanonood sa mga oras na ito. Live po tayo dito sa pag-aralan natin at gawin din po sa ating isang uh, extended page, yung Biblical Exegesis. At uh, akin po muling pinasasalamatan yung pong ating mga suking taga-subaybay. Nawa po ay tulungan muli kaming i-share yung ating uh, video na ito at uh, alam ko at naniniwala po ako na meron tayo at meron tayong matututunan sa ating pong paksa sapagkat napakahalaga po ng ating paksang pag-aaralan ito po ay uh, pinamagatang The Battle of Armageddon and the Seven Last Plagues Ayun na so sa paksang ito mga kapatid at mga kaibigan pagka pinag-usapan ang uh, Seven Last Plagues or huling pitong salot ay tila kabaga ay uh, walang ano, walang uh, idudulot na kasayahan sa bawat isa sa atin. Sabagat ang ating pong pag-aaralan sa paksa na ito, mga kapatid, ay mga katatakutan, mga nakakatakot na mga pangyayari. Subalit, titingnan po natin sa ating pong pag-aaral ngayon na sa kabila po ng nakakatakot na paglalarawan ng mga salot na ito bago dumating ang ating Panginoon, ay sa kabinaho nun ay meron itong idudulot na pag-asa sa atin. Sa pagka meron po tayong mga nababasa na end of the world, ano po? Meron po tayong mga balitang nasasagap, ay meron tayong mga tanong sa ating mga sarili. Ito na nga po ba talaga ang katapusan ng mundo? Mga kapatid at mga kaibigan, ang aklat ng Apokalipsis kapag pinag-aaralan ho ay puno ito ng mga simbolo. Subalit sa likod ng mga simbolong ito ay naba ho natin ang napakahalagang minsahe na dapat po malaman ng sang katauhan. Sakto din po mga kapatid at mga kaibigan na itong ating pong pag-aaral at itong paksa nito ay Meron po akong nabasa na post ni Brother uh, Boots Rodelas at uh, meron pong nagtanong. Ito po ang kanyang post, oh, nakikitingnan po natin. Sabi po dito, tanong galing kay kapatid na Eli Jornalis Buluzos. Sabi po rito sa mga malawak ang kaalaman pagdating sa mga symbols ng Bible, ito bang Apokalipsis 16, 1-21 ay symbols or literal? Tungkol po ito sa pitong salot. Gusto ko lang po maunawaan ng mas malalim pa. Thanks sa mga paliwanag. At ah, dahil doon nga sa tanong na iyon, ay sa tingin ko naghagilap si Brother Boots ng mga video po natin at ng mga ibang kasamahan po nating layman at mga programa, mga ministry pa at mga pastor na tinalakay ang huling pitong salot at nakita ko po na na share po niya yung maiksiho nating sagot doon sa nagtanong sa atin sa atin pong question answer na ginanap doon sa ano sa uh, ika nga ay Cavite. So Atin pong tatalakayin ho ito, mga kapatid, isa-isa. At uh, bago yung pitong salot ay nais ko munang unahin muna natin itong nasa Kapitulo 14 ng Aklat ng Apokalipsis. Sapagkat totoo naman na bago binanggit yung seven last plagues, ay meron munang mauunang pahiwating ang Diyos. Ah, oh, meron mo paunang pasabi ang Diyos at ito ay mababasa po natin sa kapitulo 14 ng aklat ng Apokalipsis. Ganito po ang ating mababasa. Unahin muna nating basahin yung kapitulo 14, size at uh, 7. At ganito po ang ating mababasa. At nakita ko ang ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa at angkan at wika at bayan. Sa siete, at sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol. At magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. So dito po mga kapatid mga kaibigan, ang pamalitang ito ay kailangan dalhin sa lahat ng mga nananahan sa lupa sang ayon po dito sa talatang ito. Lahat ng lahi ng tao ay dapat mapaabutan nito, mga kapatid. At ang sabi pa mo din sa talatang ating binasa, ito ay walang hanggang ibanghelyo. Malaking uh, mali ang ating pong mga naririnig ngayon na katuwiran na iba ang mensahe sa ganitong lahi, iba naman sa ngayon, sa sangka Kung mapapansin po ninyo yung pabalita ng anghel dito, mga kapatid, na dapat makarating sa lahat ng bansa, lahat ng lahi ng tao iisa. Ha? Kaya nabubura ho dito yung maling katuwiran na lagi natin naririnig. Eh ba't kasusunod dyan? Eh wala na yung sabat na hindi naman tayo naalipin sa Egypto. Eh wala na yung, yong uh, yung sampung utos na yan. Hindi man tayo Israel. Yung pong mga pagbabawal. Wala na yan. Alam niyo pag pinag-aralan natin yung pabalita ng tatlong sinugong anghel na aabot sa lahat ng lahi, sa lahat ng bansa, sa lahat ng wika. Iisa lang ho yan. Oh, kapag ka ang iyong pabalita ay hindi saklaw niyan, ay medyo tagilid po tayo, mga kapatid. So isang malinaw dito ay, ang pabalitan niya na walang hanggang ibanghelyo, yun din ang dapat na makarating sa lahat ng ba, uh, sulok ng mundo. At ito ay kailangang maipabalita bago dumating ang Panginoon. At bago dumating ang Panginoon, eh ito na nga ho, pag-aaralan po natin. Sapagkat yung pong tatanggi sa pabalitang iyan ng ating Panginoon ay merong panganib na mararanasan. At ito ay ang maapiktuhan sila sa huling pitong salo. Ngayon, ang lugar, ang isang palatandaan ay hindi dapat kilala lang ang isang mananampalatay sa isang lugar. Manapa dapat ito ay kilala sa buong mundo. Ang ibig po natin sabihin, mga kapatid, kung ikaw ay kaanib, nag isang samahan na ngayon pa lang nagsisimula. Ha? Pagkatapos ay hindi kilala. Ha? Nasa isang kanto lang. Nasa isang barangay lang. Nasa isang bayan lang. Nako, medyo mag-isip po tayo. Sapagkat ang tunay na bayan ng Diyos ay naatasan na magdala ng pabalita sa buong mundo mga kapatid at mga kaibigan. Kailangan ay malawak ang kanyang narating at uh, nais po nating ipaunawa sa mga hindi nakakakilala sa pagsasamasamang ito ng Seventh-day Adventist, ang samahang ito, kapatid at kaibigan, ay malawak pang buong mundo na po ang seventh Adventist. Hindi hu sa pamamagitan ng worldwide wave, hindi sa pamamagitan ng internet, mismo merong operation, merong pong church, merong mga kaanib sa iba't ibang lugar ang samahang ito. At naniniwala din po kami na yung pabalita nitong uh, tatlong sinugong anghel na ito ay yun ang nilalaman ng Seventh-day Adventist Church na ibinabalita o tinuturo natin sa ibang iba't ibang mga lahi at iba't ibang tao sa ikaliligtas. Malinaw ho 'yan mga kapatid. At tandaan po natin ang sabi po doon sa talata, ay ano? Talatang 7. Matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Pansinin po ninyo yung talata ha. Meron pong nakakulay yelo yellow po dyan. Yung pong matakot. Ha? Matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya. Bakit? Sapagkat dumating na ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Ang mga salitang matakot ito, mga kapatid at mga kaibigan, ay hindi nangangahulugang magtago tayo sa Diyos. Yung takot ng bata kapag ka nagkasala siya, nagtatago sa magulang. Yung bubang bang umiiwas? Yung salitang pagkatakot sa Diyos dito, mga kapatid, ay nangangahulugang respito. Ho? Respito at ang respitong ito ay umaakay patungo sa pagsunod sa kanyang kalooban. At ang isa pa rito ay kailangan po ang sabi, sambahin ang gumawa ng langit at ng lupa at ng mga bukal ng tubig. Mga kapatid, ganito. Papaano ba kayo nakakatiyak? Papaano ba tayo nakakatiyak? na yung ating pagsamba sa Diyos ay sakto, kumplito, at hindi mali. Mga kaibigan at mga kapatid, sabihin ko po sa inyo, na mali ang ating paraan ng pagsamba sa Diyos na manilikha, ay baka ho masumpungan na hindi tayo karapat-dapat at makamalagay tayo doon sa mga samahan or mga grupo na mga binibigyan ng warning ng Diyos na tatanggap ng tanda ng hayop at yung tatanda ng tatanggap ng tanda ng hayop ay nanganganib na makatanggap sa huling pitong salot. Ang sabi po diyan sa talata, ano? Magsisamba sa gumawa ng langit at lupa. Sa paglikha ng Diyos, mga kapatid at mga kaibigan, meron pong alaala ng kanyang pagiging manlilikha. Yung tinatawag po nating memorial of His creatorship. At alam po natin, kaya nga minsan may nagtatanong ho sa atin, na ang tanong ay, ano ang Diyos? What is God? Pagka kayo po tinanong, what is God? Ano ang Diyos? Parang andali ano, pero sige nga subukan nga natin sagutin. Paki-sagot nga po. Ano ang Diyos? Ang sagot anjan sa screen. ah Diyos ay manlilikha. Oh? Siya ang lumikha ng langit at lupa. Kaya nga pagka meron tayong ibang kinikilalang Diyos na hindi naman 'yon ang sinasabing lumikha ng langit at lupa, hihuwad na Diyos 'yan. Marami pong kinikilalang Diyos sa mundong ito ng iba't ibang mga lalaking mga religion at tulad na ng ah, Hindu. Yung kanilang kinikilala ay na Diyos ay nandyan si Mishnah. At nandyan din yung kinikilala ng mga Buddhist si Buddha. Nandyan din po yung iba pa. Ano? Tanong, paano natin masasabi na totoong Diyos yon, o kaya huwad? Pagka ho ang palatanda ang kanyang, pag, ng kanyang pag create mga kapatid at mga kaibigan, hindi ho tunay na Diyos yan. Ano ang alaala ng kanyang pag, ng ating pagkilala sa tunay na manglilikha sang-ayon doon sa pabalita ng ang anghel? na balitang ito ay walang hanggan, ibanghilyo. Ito po ay may kinalaman sa Biblical Sabbath. Bakit? E alam naman natin, pagkatapos ng paglikha ng Diyos, kapatid, kaibigan, ang ikapitong araw, ay tinatakan ng Diyos yan. Tinandaan ng Diyos yan. Pinahalagahan ng Diyos yan. Binanal, pinagpala, ipinagpahinga, ipinangilin. Yan ang mababasa po natin sa Genesis Kapitulo 2, hanggang 3 at Exodus Kapitulo 20, Tanatang 8 hanggang 11. Pareho pong binabanggit yan, ang pagpapahalaga ng Diyos sa ikapitong araw bilang tanda ng kanyang paglikha. Ito ang sinisigaw ng anghel. Sa ating pag-aaral nito, hindi ko matatapos ito ngayong gabi, magkakaroon tayo ng part 2 sapagkat ayaw kong lagpasan ang mahahalagang punto sa pag-aaral na ito. Bago natin talakayin ang huling pitong salot, kinakailangan ma-establish sa ating mga isipan, kapatid kaibigan, na dapat maging aware tayo, dapat mabigyan tayo at maintindihan natin ang babala ng Diyos upang wag tayong tamaan ng salot kapag ka ito ay ibubuhos na ng Diyos. Basahin nun natin yung talatang 9, kapitulo 14 pa rin, sabi, Kung ang sino man ay sumamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda ng sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom dinaman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan at siya'y pahihirapan ng apoy at asopre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Malinaw ho dito mga kapatid at mga kaibigan, ang mahalagang dahilan bakit kailangan makarating ito sa lahat ng tao sa buong mundo? Sapagkat kapag ka hindi naintindihan at nakarating sa tao ang panawagang ito, ang mga taong ito ay tatamaan ng salot. Iinom ika dyan. Sabi ng talata, no? iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan at siyay pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. So malinaw, sino ho ang iinom ng alak ng kagalitan ng Diyos? Ay eh sila po iyong sumamba sa hayop at sa kanyang larawan. So dito ay mayroong dalawang bagay mga kapatid. Meron ho ditong dalawang magka-tunggali, no? Meron dalawang pag-uukulan ng pagsamba or worship sa huling kapanahunan. Worshiping the creator and worshiping the beast. Napakaraming tanlata, kapitulo sa Galatians, laging binabanggit 'yung marka or tatak ng hayop. At the same time, binabanggit din yung tatak ng Diyos. Kapag ka wala kang tatak ng Diyos, ay may tatak ng hayop. Bakit kaya, mga kapatid, tinan nyo mabuti. Bakit kinakailangan dito sa Kapitulo 14 ng Aklat ng Apokalipsis ay pagkadiin-diinan ha? na pagka, wala kang, pagka may tatakan ng hayop makakatikim ka ng galit ng Diyos. Ibig sabihin, meron dalawang tatak, hindi tatlo, hindi apat, hindi lima, hindi anim, hindi pitok. Dalawang tatak lamang ang maglalaban sa huling araw sa aklat ng Apokalipsis. At ang tatak na yan ay parihong nakasintro sa worship, mga kapatid. Tatak ng hayop, tatak ng Diyos. Pagkawala kang tatak ng Diyos, pwede naroon ka sa kabila. So, dapat maalala, natin ito sapagkat itong alak o galit ng Diyos ay sabi rin ay walang halo. Ito, basahin ulit natin, Jesus. Iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan. Mahirap po mga kapatid pag hindi po natin ito inalam. Pag-aralan po natin patuloy. Ang panawagan ito ng Diyos ay patungkol doon sa mga tao na hindi pa nakakaalis sa maling paniniwala. Ang dami pong mga relihiyon ngayon mga kapatid mga ibigan. Hindi ho dalawa ang tunay na iglesia. Isa lang ho talaga yan. Mga kapatid, kaya nga kailangan maging maingat ho tayo sa ating sinasamahan. Kaya nga kami ay handa na tinatanong. Nagpapatanong kami na walang pili. Para malaman ma mismo namin, masukat nun namin kung gaano nga baka talaga katibay ang mensaheng aming pinanghahawakan. Ang huling mensaheng ito ng Diyos ay minsahi ng kanyang pag-ibig. Bakit? Ayon niya kasi na mapahama, kaya kailangan ito ay makarating. Yung anghel na yon ay simbolikal hindi natin ma hindi nat wala tayong aasahan na may mangyayari na anghel lilipad. Maghihintay tayo kung may sisigaw ng anghel diyan sa impapawid. Walang ganon. Ang anghel ay messenger. Ibig sabihin, ito ay minsahiro ng Diyos. Ang pinakamahalagang alamin natin ay ano ang minsahe ng anghel na ito. Kaya dapat ho natin maingat na pag aaralan ito sapagkat walang duda Meron nga po talagang tribulation na mangyayari at mararanasan mismo yan ng bayan ng Diyos. So, ang aklat na ito ng Apokalipsis ay nag-uulat tungkol sa kapighatiang ito. Inilalarawan ng aklat na ito kung ano ang katangian ng mga hindi tatanggap ng salot. Basahin nga natin yung tanatang 12, kapitulo 14, talatang 12. Narito, ang pagtsatsaga ng mga banal na mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Ito yung deklarasyon, no? Chapter 14 pa rin yan. Pagkatapos na binanggit yung, yung pabalita ng sinugong anghel, ang konklusyon doon sa bandang huli, ano po? Narito, ang pagtsatsaga ng mga banal. Ano daw po yung mga banal? Tumutupad ng mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus. Napapansin niyo po ba mga kapatid, mga kaibigan ngayon? Bakit napakaraming galit ngayon sa mga nagtuturo sa kautusan ng Diyos? Bakit maraming mga tao ang hindi mo maipaliwanag? Bakit galit na galit lalo na sa sampung utos? Isa-isahin mo sampung utos. Abay, hindi rin naman nila masabing nilalabag nila ito. Ibig sabihin, baka na ipapasok na ho sa atin unti-unti. Wala tayong kamalay-malay. Yung aral ng huwad na iglesia. Mga kapatid at mga kaibigan, sabi doon sa tanata, lasing sa dugo oh, ng banal. Sabi sa ibang tanata ng aklat ng Apokalipsis, kapag kalasing kasi, hindi na nakakapag-isip ng matino, mga kapatid at mga kaibigan. Ngayon, ang dakilang labanan na ito sa huling araw sa buong kasaysayan ng mundo ay ang labanan sa isipan. O? Malaking digmaan ito sa buong pagkataon ng bawat isa sa atin. Sino nga ba talaga ang ating sasambahin? Kaya marami mga huwad na pagsamba ngayon ang ipinagkakal ipin, uh, nakakalat sa sa social media, internet. Marami ang natatakot ngayon sa bakuna. Oh, mga kapatid, Naariyan na raw yung 666. Kaya ang daming kumakalat. Ano? Huwag ko kayong magpababaksin kahit anong mangyari. Mga kapatid, mga kaibigan, nakakalungkot ho sapagkat ito, tapatan tayo. Maraming Seventh-day naniniwala. Mga kapatid, maghunos dili ho kayo. Ang tatak ng hayop ay isang doktrina. Isang aran. Pag naniniwala ho kayo, na ang baksin sa COVID-19 ay 666, mga kapatid, na ipapasok na ho sa atin, unti-unti, yung tatak ng hayop, yung aral ng hayop, ng, ng yung, yung hayop na binabanggito doon. Bakit? Habang iniwana na, nawawala na, nakalimutan, kinalimutan na, tinapon na, yung paniniwala at doktrina, ang tunay na kahulugan ng tatak ng Diyos at ang tatak ng hayop inaaral ho sa atin yan. Pero bakit ngayon? Naniniwala na ho tayo sa 666 sa pamamagitan ng microchips, mga kapatid. Kaya ito nga nakakatakot eh. Meron na ako mga nababasa kahit mamatay ka, huwag kang magpabakuna. Hindi nyo ba naiisip na maaring yan ang pakana ng demonyo? Pagpapakamatayan ninyo, ibubuwis nyo inyong buhay sa paniniwalag iyan. Doktrina ho ng kalaban niyan, mga kapatid, mga kaibigan. Ibig sabihin, alam nyo ang doktrina, ha, ang tatak sa noo at sa kamay, pinaniwalaan mo at ginagawa mo na, may tatakas sa noo at sa kamay. Yan ho ang silyo o yung tatak ng hayop sa noo at sa kamay. At the same time, tatak ng Diyos, ganun din. Pero ngayon, ngayon pa lang, kapag ka ikaw na kasamahan sa panampalatayang ito ay nagpapakalat na yung vaccine ay may kasamang microchip at yan ay 666, mga kapatid, mag-isip-isip ka sapagkat maliwanag na ang marka ng ayop ay doktrina. Aral huyad na doktrina, mga kapatid, na unti-unting humihila sa atin na wala tayong kamalay-malay nadadala na pala tayo nito sa maling interpretasyon. Kaya, kapag ka, nangyari po ito, na nagpakamatay nga kayo, huwag lang maturukan. Kuhang-kuhan ako kayo ng hayop, mga kapatid at mga kaibigan. Huwag po sa worship. Ano ba talaga? Sabi ng pangako ng, ng mga nagpo-promote doon sa sa hayop pagkatatanggapin mo ito safe ka wala kang karanasan wala kang kahirapang mararanasan pag ikaw ay nagpatuloy diyan patay ka aba ay mahirap nga ho naman pagkaganyan na tandaan po ninyo ito ha si Daniel at ang kanyang mga kaibigan mauulit do ang nangyari sa kanila kung ating babalikin ang kanilang karanasan, mga kapatid, worship din ang naging subukan. Sinubok ang kanilang katapatan ng kanilang pananampalataya. Pinairal ang batas sa Babilonya upang sila ay gipitin. Batas ang ginamit para sila ay pasukuin. Hmm. Subalit hindi sila sumuko Hinarap nila ang kamatayan, mga kapatid at mga kaibigan, dahil sa tamang pagkakakilala nila sa Diyos. Ito din ang counterfeit system na mangyayari sa aklat ng Apokalipsis. Worship. Gagawin din batas. Kaya nga meron ko mga kaming libro na National Sandelo. Law. Meron kami mga pagpapahiwating ng mark of the beast. Hindi naman naiintindihan ng iba, bira ng bira. Sa final conflict, dun sa dulong bahagi ng panahon ito, ay talagang ipayir. Sapagkat nangyari na po yan sa panahon ng nila Daniel. Nakita po ninyo itong larawang ito. Ito ay nagre-represent sa buong mundo. Sakop ng larawang ito ang pangyayari sa buong sanglibutan. Yung apat na malalaking kaharian mula sa Babylonia, Persia, Gresya at Roma at hanggang sa ating kapanahonan, yung divided kingdom ay nangyayari po ito sa atin. So yung larawang ito ay nagre-represent sa kasaysayan ng buong mundo at ito po ay nagpaunang nagpahiwatig sa pagsamba sa larawang iyan sa madaling salita, yung hayop sa Apokalipsis, ang buong sanglibutan ay manggigilalas sa hayop, mga kapatid. Manggigilalas sa kadakilaan ng hayop. Kaya nga naman, napakalaki ng posibilidad na marami talagang tao ang mapaniwala ng hayop na ito. Ngayon, mga kapatid, kapag walang tayong tanda ng Diyos, nanganganib tayo sa tanda ng hayop. Napag-aralan na po natin ang maraming bisis kung ano ang tanda ng Diyos. Ngayon, dito sa Aklat ng Apokalipsis, sa Kapitulo 15, at ang talata po nito ay uno, ay ganito po ang ating mababasa. At nakita ko ang ibang ang tanda sa langit, dakila at kagilagilalas, pitong anghel na may pitong salot na siyang mga panghuli sapagkat sa mga yaoy magaganap ang kagalitan ng Diyos. Ayan na, malinaw. Diyan sa salot na yon, magaganap ang kagalitan ng Diyos. Ano ho ba yung galit ng Diyos? Ito po ay galit hindi sa mga makasalanan hindi sa tao, kundi sa kasananan mismo. Hahatulan ng Diyos, wawakasan niya ang kasananan. Kaya kapatid, kaibigan, kung ang kasananan na yan, nakatakdang wakasan ng Diyos, ay hindi natin bibitawan, madadamay po tayo sa pagwasak ng Diyos sa kasawala ng iyan. Kaya, wag, na wag, nat, wag na wag ho natin itatakwil ang ating Panginoon. Itakwilo natin, itapon po natin yung kasalanan na maaaring hawak-hawak natin hanggang sa panahong ito. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sa maniwala kayo sa hindi, ay wawakasan ng Diyos ang kasalanan iyan. Kaya kailangan, kailangan, humiwalay tayo, lumabas tayo, doon sa mga katuruan na maaring magdala sa atin sa kapahamakan at the same time sa gawa ng ating hilig o laman na maaaring magsadlak sa atin sa kaparusahan. Darating ang panahon, mga kapatid, sa panahon ng salot na ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang proteksyon sa mga tao na hindi tumanggap sa kanya. Itong huling pitong salot ay resulta ng pagtakwil o paghiwalay ng sangkatauhan sa Diyos at paghihimagsik laban sa kanya. Ipapadama ng Diyos ang kanyang galit. Isa-isa buho, isa-isa hinaw natin yung event bago yung uh, mga salot na ito natin maisa-isa. Una, Number one, the worldwide preaching of the gospel. Yung malawakang pangangaral ng mabuting balita. Dapat ngayon ay nagaganap at ginagawa na yan ng mga nagpapakilalang tunay na samahan. Ah, take note, hindi dapat kilala lamang sa isang lugar o kaya naman ay nakarating sa ibang lugar. Puro Pilipino lang din ang miyembro. Hindi ganon. Ah, ang pangalawa ay, All humanity makes a final eternal choice. Yung buong sangkatauhan sang ay magkakaroon ng huling pagpili o uh, katapusang pagpili nila sa kanilang buhay. Kung sino ang kanilang paglilingkuran. Pangatlo, ang sapilitang pagtatatak ng hayop para sambahin. The mark of the beast is Enforce in, in the final conflict over worship. Ipapatupad talaga yan, mga kapatid at mga kaibigan. At ang apat, God's loyal people lovingly obey Him. Yung bayan ng Diyos, magpapatuloy sa kanilang katapatan at susunod ito ng tutuhanan sa Panginoon o sa kalooban ng Diyos. At ang panglima ay seven last legs are poured out. Ito yung pagbubuhos nang huling pitong salot. At ang pang-anim ay ang pagliligtas ni Kristo sa kanyang bayan. So, yan po ang pagkakasunod-sunod. Ano? Ipapangaral ang mabuting balita sa lahat ng, ng tao. Pagkatapos ay ito na po, yung panglima, dito po tayo nakasintro ngayon. Yung pagbubuhos ng huling pitong salot. Pagkatapos ng huling pitong salot, mga kapatid, ay agad-agad ay kasunod na po yung pong pagkuha ng Panginoon sa mga naging tapat sa kanya at dadalhin niya doon sa kanyang ipinangakong tahanan. Ang sabi ng Kapitulo 15, Tanatang 8 ay ito, At sino man ay hindi nakapasok sa sangtwaryo hanggang sa matapos ang pitong salot ng pitong anghel. Ano daw po? Sino man ay hindi nakapasok sa sangtwaryo hanggang sa matapos ang pitong salot. Ibig sabihin, ang pagpasok sa kaharian ng Diyos ay after ng seven last plagues. Tingnan po ninyo, ano bang ibig sabihin nito? Tingnan po natin ang, gina, ang gawain ng ating Panginoon. Si Jesus at ang kanyang huling hakbang, yung pagpasok niya sa makalangit na sangtuwaryo. Doon siya magbibigay ng kanyang final decree. At ano ang decree na yon, mga kapatid at mga kaibigan? Pag pumasok na siya doon, Kapitulo 22, talatang 11, Ang liko ay magpapakaliko pa, at ang marumi ay magpapakarumi pa, at ang matuwid ay magpapakatuwid pa, at ang banal ay magpapakabanal pa. Ang mga salitang ito, mga kapatid, ay nagtuturo sa atin doon sa kalagayan ng tao na hindi na mababago ang kanyang pagpapasya. Ang tawag po natin dito ay pagsasara ng kaligtasan or close of probation. Pagsasara ng pintuan ng awa. Yung pong banal, magpapakabanal pa at yung marami, magpapakarumi pa yung matuwid, magpapakatuwid pa, at ang banal, magpapakabanal pa. So dito makikita natin, yung pong matuwid, banal at dalisay ay magpapatuloy sa kanyang kalagayang iyon. Ang hindi matuwid, hindi banal at marumi ay magpapatuloy din sa kanyang kalagayang iyon. Ito yung pagsasara ng kaligtasan. Ang mga tao ay mananatili na sa kanilang naging pagpapasya. So kung ang Diyos Natunay ang kanilang pinaglingkuran, mapalad. Sumalit kung nagkamali sila ng kanilang kinilalang Diyos, ay malungkot po ito, mga kapatid. Basahin natin yung Kapitulo 16. Uno, magpasimula ho tayo, mga kapatid. Ito po ang sinasabi. At narinig ko ang isang manakas na tinig na mula sa sanktuaryo na nagsasabi sa pitong anghel. Humayo kayo at ibuhos ninyo ang pitong mangkok ng kagalitan ng Diyos sa lupa. Dito makikita natin dito, mga kapatid, sinimulan ibuhos ang mga salot na ito. At ano po ang nangyari, mga kapatid? Oh, isang malaking tanong. Ang bayan ba ng Diyos sa pagbubuhos na nitong mga salot na ito damay kaya sila? Huh? Ano ang mangyayari sa kanila? Ang tawag dito ay huling pitong salot. Bakit? Ay eh sapagkat meron pong mga salot na nauna, yung pong sampung salot na nakita po natin na ibinuhos sa Ehipto. Ito ang nagsisilbing ika nga ay pruweba na itong salot na sinasabi na huli ay hindi pwedeng hindi mangyari sapagkat mayroon ng mga naunang salot na nangyari po talaga sa lugar ng Ehipto. Ngayon, dahil sa sila ang unang nakaranas ng salot na ito, sa panahong iyon, mga kapatid, ay nakita din po natin ang proteksyon ng Diyos sa kanyang bayan na naroon din mismo sa bansang iyon hanggang sa huling salot sa Ehipto naroon ang kanyang bayan. Subalit, sila po ay nakita nating protektado ng Panginoon. May isang talata sa Aklat ng Korinto, o ng Korinto 10.11, ang sabi ay ganito, ang mga bagay na ito ngay nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nangasulat sa pagpapaalaala sa atin na ang dinatna ng katapusan ng mga panahon. O kita mo, dito ay makikita natin na yung mga bagay na yon ay nangyaring bilang halimbawa at naisulat ito para maging paalala sa atin na mga dinatna ng katapusan ng panahon. Yung pong mga nag-i-record na iyon, reminder po ito sa atin. Ibig sabihin, dapat walang hindi sa sampalatanya at walang hindi maniniwala dito po sa ating pong pinag-aaralan mga kapatid at mga kaibigan. Katulad ng mga Israelita nandun sila sa Egypt habang nangyayari ang salot, subalit sila ay protektado katulad na akin nabanggit kayo na. Kaya, ginawa o pinapangyari ng Diyos ang mga salot na ito para patunayan unang-una doon sa mga Egyptian na totoo ang Diyos na kanilang kinikilala. Huh? Hindi basta-basta na magbibigay ang Diyos ng salot na walang dahilan, na walang rason. At isa pa sa mahalaga na dapat din natin maunawaan ay kung papaano sila iniligtas sa mga salot na iyon. Tingnan nyo kung papaano gumamit ang Diyos ng mga simbolo. Ang naging tagapagligtas nila sa panahong iyon ay ang dugo ng tupa na pinapatay nila at ang dugo ay ipinampapahid nila sa pinto ng kanilang mga tahanan at sila ay hindi tinatamaan ng salot. Sa panahon natin o sa panahon ng huling pitong salot, mga kapatid, dugo pa rin ang magiging tagapagligtas. Ang dugo ng ating Panginoong Yesu Kristo na tinanggap po natin siya bilang tagapagligtas. Yung nabuhos niyang dugo doon sa kalbaryo, hindi na natin kailangan ipahid sa mga pintuan ng ating bahay. Yan ho ay nakasulat, nakatatak sa ating puso at isipan ang dugo ng ating Panginoon yan ang magiging proteksyon ng bawat isa sa atin mga kapatid kaya ang tawag po sa mga sa ating gagawin ngayon ay faith or pananampalataya ang pananampalataya parang nakatingin ka sa madilim wala kang naaaninaw subalit pinaniniwalaan mo ito ang pananampalatayang ito mga kapatid ang tanging magliligtas sa atin kapag ka ibinuhos na ng Diyos ang mga salot na ito. Sa pamamagitan ng pananampalataya ay matatalo natin ang kaaway at sa pamamagitan ng pananampalataya ay magtatagumpay tayo. Number one, sabi po rito, isang halimbawa na ang bayan ng Diyos ay presente sa panahon ng tribulation subalit ligtas naman sila sa salot. Oh? They went through the plagues of Egypt. At ang pangalawa, the Hebrew worthies went into the fairy furnace. Ano pang ibig sabihin? Yung pong alam naman natin kung ano ang nangyari at ginawa kila Daniel at sa kanyang mga kaibigan. Dahil sa hindi sila yumuko, dito sa ipinipilit nilang sambahin ang larawan, ay inipit sila at ginipit sila to the point na inilagay sila sa tiyak na kamatayan. Subalit, ang Diyos ay gumawa sa kanila. Imagine, ano ang kanilang naging sandata? Tanging pananampalataya lamang, mga kapatid. Kaya, bakit tayo? Bakit nga naman sila sasamba doon sa ribulto na nilikha? Eh, alam nila na ang kanilang Diyos ay manlilikha. Kaya mga kapatid at inuulit ho natin, ganon din sa huling kapanahunan, maraming mga lingkod ng Diyos ang susuong sa napakahirap na sitwasyon. Ano pat ang marami sa kanila ay ipapahintulot sa kamatayan. Subalit, ipaghihiganti sila ng Diyos kapag ibinuhos na ang huling pitong salot. Kailangan natin ang tunay na pananampalataya, mga kapatid. Kung sa ating kapanahunan ngayon, maraming pabanjing-banjing, maraming pakuyak-kuyakoy, pa, pa, patulog-tulog sa pananampalataya nila, Aba, ay gumising na ho tayo, mga kapatid at mga kaibigan. Itong nangyayari sa atin ngayon, kapag hindi ka panatinag, ay ewan ko na lang. Hindi ito ang panahon ng panlalamig, mga kapatid at mga kaibigan. Hmm? Itong COVID-19 na to, walang hong binatbat niyan sa mangyayari sa salot na ating pong pinag-uusapan. So, kailangan para maging safe ho tayo. Panahon lamang mga kapatid. Sa panahon ng mga salot na ito, ang mga makasalanan ay nagsisipanginig panginig sa takot samantalang sasabihin naman ng mga tapat, manghawakan tayo matibay. Dahil natitiyak natin, parating na ang ating Panginoon. Iyan ho ay napakahalaga mga kapatid at mga kaibigan. Revelation declares God's triumphant people who go through the tribulation as victorious. So, inilalarawan ng Apokalipsis ang kanyang apokalipsi bayan bilang nagtagumpay mula sa kabagabagan. Pakinggan po ninyo, Kapitulo 7, talatang 9, basahin mo natin. Pagkatapos ng mga bagay na ito, ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sino man na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa, sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero na nangadaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. So, ito ay paglalarawan doon sa mga maliligtas, mga kapatid. Hindi mabilang, napakarami po nila. Sila po ay mga pinagkalooban ng, ng mapuputing damit at mayroong mga palma sa kanilang mga kamay. Basahin natin yung 14 at hanggang 17. At sinabi ko sa kanya, Panginoon ko, ikaw ang nakakaalam at sinabi niya sa akin, ang mga ito'y ang nanggaling sa malaking kapighatian at nangaghugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. Kaya't sila'y nasa harapan ng luklukan ng Diyos at naglilingkod sa kanya araw at gabi sa kanyang templo at siyang nakaupo sa luklukan ay lulukuban sila ng kanyang tabernakulo. 16. sila hindi na magugutom pa, ni mauuhaw pa man, ni hindi na sila tatamaan ng araw o ng anumang init. Sapagkat ang kordero na nasa gitna ng luklukan ay siyang magiging pastor nila at sila'y papatnugutan ng mga, sa mga bukal ng tubig ng buhay at papahiri ng Diyos ang bawat luha ng kanilang mga mata bir mo 'tong pagkagandang pangako ng Diyos sa mga nagtagumpay, mga kapatid at mga kaibigan. Hindi ho kasama rito ang mga reklamador, hindi ho kasama dito 'yung mga tampuhin sa iglesia, hindi ho kasama rito 'yung mga nagtatanim ng galit na hindi marunong magpatawad. Hindi ho kasama dito 'yung mga kalahati sa mundo, kalahati sa simbahan. Hindi ho kasama dito mga kapatid 'yong hindi tunay, hindi genuine na pananampalataya. So sila po yung natuklasan at nakitang karapat dapat. Kaya naman sila'y pinagkalooban ng mabuhay, ng wala ng kamatayan at ma-experience nila ang napakasarap na pamumuhay sa lugar na ipinangako ng Diyos sa kanila. Mga kapatid, maraming tao ang naging tapat sa kanilang pananampalataya at namatay na may katapatan hinarap ang kamatayan alang-alang sa pananampalataya kaya ito po yung mga taong karapat dapat lang naman na tumanggap ng mga mana na napakayaman pangako ng Diyos sa kanila ano po yung unang salot mga kapatid ang sabi po ng tala, ang unang salot ay sugat. Mababasa po natin sa chapter verse 2, chapter 16 pa rin. At tumayo una at ibinuhos ang kanyang mangkok sa lupa at naging sugat na masama at mabigat sa mga taong may tanda ng hayop na yaon at nangagsisamba sa kanyang larawan. Kita niyo po mga kapatid, mga kaibigan, Unang-unang kaagadiniin dito, sino yung tatanggap ng sulat sugat na masama? Yung mga taong tumanda, may tanda ng hayop at sumasamba sa kanyang larawan. Worship po talaga mga kapatid yung isyo dito. Kaya lahat ng mga walang tanda ng Diyos, delikado sapagkat ang tanda ng Diyos ay protection niya ito sa kanyang bayan. Kung wala sa iyo ito, ay napakadali ho natin makatanggap ng tanda ng hayop. Mga kapatid, lahat ng ating kaligtasan ay tanging kay Jesus lamang. Mga kapatid at mga kaibigan, walang kaligtasan sa salot sa mga hiwalay sa ating Panginoon. Nasa kanyang buhay, huwag na huwag tayong hihiwalay sa ating Panginoon Yesus Kristo. Walang magagawa ho yung ating mga leader na yan. Yung mga ipinagmamalaki nating mga puno, yung ipinagmamalaki nating mga pastor, mga kapatid, mga kapatid pangkaibigan, wala ho magagawa yan. Itaas ho natin ang ating Panginoon. Tigilan na ho natin yung lagi nating itinataas yung kapwa natin tao. May payo ho si Isaiah si eh. 2.22. Layuan ang mga ta ang tao na ang hinga ay nasa butas ng ilong. Nang ibig pong sabihin ay, yung kapwa natin tao, huwag natin paglagakan ng tiwala yan. Mamamatay din yan eh. Binigyan lang niyang hininga ng Diyos yan. Doon tayo sa nagbigay ng hininga sa Diyos. Yun ang ating lagakan ng ating tiwala, mga kapatid. Ano po ang sabi sa aklat ng awit? 46.1 at 2, ito po. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan handang saklulo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot bagaman ang lupa ay mabago at bagaman ang mga bundok ay mga lipat sa gagitnaan ng mga dagat. Kita mo na? Napakagandang pampalakas na pangako ng Diyos. Siyang ating ampunan, kalakasan, handang saklulo sa panahon ng kabagabagan ito. Ha? Wala tayong dapat ikatakot kahit na yung bundok ay malipat sa kalagitnaan ng dagat, wala dapat ikatakot ang bayan ng Diyos. Ang pangalawa po na salot ay, ang tubig ay naging dugo. Sabi ng talatang 3, At ibinuhos ng ikalawa ang kanyang mangok sa dagat at naging dugo na gaya ng isang patay at bawat kaluluwang may buhay sa makatwid ay ang nangasanagat ay nangamatay mga kapatid imaginein ho niyo yung dagat ganyan dugo amoy sariwang o oh, patay dugo ng patay mga kapatid papaano na ang ekonomiya sa panahon iyan ha mga kapatid Ibig sabihin, ito'y naglalarawan ng mundo na wala ng kapag-apag-asa. Wala na talagang pupuntahan. Wala na. Buti nga sa ating kapanahunan, uh, itong pandemic nito ay kahit nahirap na at pabagsak na rin yung ekonomiya, ikakahit eh pa paano, nakakagawa pa rin tayo ng pamamaraan na kahit pa paano, nabubuhay pa rin tayo. Nagkakatulungan pa rin tayo, mga kapatid at mga kaibigan. May mga ayuda pa rin dumarating kahit pa paano. Pero hindi natin alam kung hanggang kailan na ito. Itong nangyayari sa atin, mga kapatid, ay palatandaan ito na talagang ang salot na binabanggit yung mangyayari at mangyayari. Alam nyo, ngayon lang naman nagkaroon ng pandemic na grabe, halos wala yatang bansang hindi apiktado lahat ng lugar buong mundo. Meron mga pandemic na nangyari ng mga sa Pero hindi katulad nito. Nasa dulo na ho tayo mga kapatid ng kasaysayan ng mundong ito. Kaya wala na ho dapat na patumpik-tumpik pa sa kanilang pananampalataya. Sa unang salot ay pwede pang isipin ano? na pwede pa tayong mabuhay. Pero dito sa mga sumunod, ay wala na. Pwede pang dayain tayo ng kaaway eh. Sumamba lang kayo sa hayop. Actually, sa pangangaral, mga kapatid, sa panahong iyon, hindi naman sasabihin, sumamba kayo sa hayop eh. Kasi yung hayop ay isang relihiyon, False church yun. Papaniwalain kayo. Ito, ito yung marka namin. Alam naman natin eh. Ano ang sabi ng isang malaking denomination, our religion ngayon? Sunday is a mark of our authority. Darating ho yung panahon, mga kapatid, mga kaibigan. Sumamba ka lang ng linggo. Tanggapin mo yung linggo. Ligtas ka, safe ka. Ha, dito mga kapatid, mangyayari na akala marami ang magkakamali, itataya para maligtas at hindi iniisip nila na para hindi sila magkaranas ng kahirapan. Itataya nila. Isusurin nila ang ng panampalataya. Pero ito na ngayon, pag dumating na yung salot, tandaan, sabi doon sa 22.11, pag ibinuhusu ito, Sarado na. Ang matuwid magpapakatuwid, ang banal magpapakabanal, ang masama magpapakasama pa ang Sarado na. Dito na matutuklasan ngayon mga kapatid, mga kaibigan, na walang magagawa yung kanilang tinanggap na pananampalataya. Sa pagkat gaano man ka ikaw kayaman, pagka nangyari na ho ito, ay talagang wala kang magagawa. Yung ikasalawang salot na ito, mga kapatid, doon marirealize ng mga tao na wala rin palang kwinta talaga ang ipinagpalit nilang panampalataya. Doon sa persecution, ha? mga kapatid, mga kaibigan. Kung ngayon, napaka hinang pagsubok pa lang ay bumibigay na tayo. Paano pa pag doon sa crucial na talaga? Napapipiliin ka na sa pananampalataya. Marami ang magigib up na magsisisi so kanlang iginid up ang kanilang panampalataya. Pag nangyari na itong mga salot nito, mapapatunayan, iisa-isahin ng Diyos na ipaparalisa yung inaakala nilang kaya nilang panindiganan at kaya nilang labanan ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya yung sugat, mga kapatid, hindi nila kayang kontrolin yan. Ha? Ngayon kasi, marami mga espiritista nagpapagaling ng mga sugat o kung ano-ano pa marami po ngayon ang mga naniniwala sa power na kayang magpagaling. Subalit doon pa lang sa unang salot, ipapakita ng Diyos na walang magagawa ang ating sariling kaalaman bilang mga tao. Pagka ang Diyos na ang nagbigay ng salot na ito. Ngayon, lalo naman itong pangalawa, ang dagat ay magiging dugo aalisin ng Diyos, mamamatay lahat ng mga may buhay sa dagat. Kaya sabi po rito, all economic security is in Christ. Kaya kung ang unang salot ay kaligtasan sa ating pisikal ay tanging sa ating Panginoon, sa pangalawa naman, ang ating kaligtasan sa ekonomiya, sa panahon ng pangangailangan, ay Panginoon lang din ang makakapag-provide nito sa atin. Siya ang magbibigay ng ating pangangailangan sa araw-araw. Kung papaanong si Elias ay pinakain sa pamagitan ng ibo na naghahatid sa kanya ng pagkain, ganun ang gagawin ng Panginoon sa kanyang bayan sa panahong ito. Sapagkat katulad sa Egypto, hindi lang inalis ng Diyos ang mga Israelita bago ibinuhos ang salot. Nandoon Subalit so, ang protection ay ipinadama sa kanila ng Panginoon. Pangatlo, ang tubig naman ang magiging dugo. Tanatang 4, at ibinuhos ng ikatlo ang kanyang mangkok sa mga ilog at sa mga bukal ng tubig at nangaging dugo. Bakit kailangan pati ang ilog, mga kapatid at mga kaibigan? Ano ba ang sinisimbuluhan ng ilog sa Biblia? At ano ba ang purpose ng Diyos dito sa mga bagay nito ito? Ha? Sa Bible, pag pinag-aralan na natin, yung tubig ay sumisimbolo sa buhay. Ha? Water is a symbol of life according to the Bible. Basahin po natin yung kasunod na tanata sa 5 at 6. Ito ang sinasabi. At narito, at narinig ko ang anghel ng tubig na nagsasabi, Matuwid ka ngayon at ng nakaraan o banal sapagkat humatol ka na gayon. Sapagkat ibinuhos nila ang dugo ng mga banal at mga propeta at pinainom mo sila ng dugo. Ito'y karapat-dapat sa kanila. Tingnan po ninyo yung talata, oh, mga kapatid. Ano po ang sabi ng talata? Bakit kaya ginawang dugo ang tubig? Ano po ang sabi rito? Tama lang yung paghatol ng Diyos, sabi doon sa talatang 5. At sa talatang 6 ay nariyan yung rason kung bakit ginawang dugo ng Diyos ang tubig. Sapagkat ang sabi ay ano, kaya ginawang dugo ang tubig dahil sa ang mga kasimuno ng pag-uusig na pumatay sa napakaraming mga mananampalataya at mga martir. Nagbuho silang ng maraming dugo ng mga banal sa panahon ng persecution. Kaya ibabalik sa kanila ng Diyos ang ganti. Iinom din sila ngayon ng tubig na naging dugo. Ang sabi na sa talata, oh, sabi po ng, ng huling bahagi ng talata, sapagkat ibinuhos nila ang dugo ng mga banal at mga propeta. Kaya, pinainom mo sila ng mga dugo kaya karapat dapat ito sa mga masama mga kapatid at mga kaibigan tandaan natin ang uh, pangakit ng mga kaaway para tanggapin ang tatak ng hayop ay pangako na ligtas sila at hindi makakaranas ng pag-uusig at kamatayan subalit so, dito ay patitikimin sila ng Diyos kung papaano ang ginawa nilang patayin ang mga martir at mga tapat na lingkod ng Diyos. Ngayon, wala silang ibang maiinom na tubig. Kaya mapipilitan silang uminom ng dugo para hindi sila mamitay sa uhaw. Kita ho natin mga kapatid kung papaano ibinabalik ng Diyos ang ganti doon sa mga tao na sa halip na tanggapin siya ay patuloy na naghihimagsik sa Diyos. All of our life is in Christ. Tunay ng ating buhay ay kay Kristo. Kung ating isa-isahin, ang una kanina, ang kaligtasan ng ating pisikal ay tanging kay Kristo sa unang salot na sugat na masama. Pangalawa, ay yung ating ekonomiya, ang ating siguradad ay si Kristo. Bakit? Yung pag, pagbaging dugo ng dagat ay mawawala ng, kapang, ng, ng, paraan para biyahiin mo o kaya ay maglakbay ka sa dagat. At lahat ng mga may buhay muna sa dagat ay mamamatay. Nagngangahulugan po ito na ipaparalisa ng Diyos yung ekonomiya. Subalit sa Diyos, tayo ay ligtas. Ngayon ang pangatlo ay siyang ating pag-asa sa ating buong buhay. Yung dugo ay, ay yung tubig naging dugo. Yung maraming mga pinatay na mga lingkod. Ngayon, ito, ipinararanas naman ng Diyos sa kanila ang kanilang maling ginawa. Pang-apat po ay ito yung napakatinding init ng araw, talatang 8. At ibinuhos ng ikaapat ang kanyang mangkok sa araw at ibinigay nito sa kanya ng masunog ng apoy ang mga tao. Talatang 9. At nangasunog ang mga tao sa matinding init. At sila'y namu namusong sa pangalan ng Diyos na may kapangyarihan sa mga salot nito at hindi sila nangagsisi upang sila'y upang siya'y luwal hatiin. So sa panahong ito ay hindi na makakaranas ng pagsisisi yung mga matao, yung mga makasalanan. Magpapakasama na sila ng tuluyan. Isipin natin yung, yung, yung nararanasan nila. Tagtad ng sugat mula ulo hanggang paa. Tapos yung dagat ay naging dugo. Yung mga bukal ng tubig ay naging dugo. Tapos ito ngayon, yung grabing init ng araw na halos susunog sa kanila ay nararanasan nila. Teka muna, ano ba ang ibig sabihin? Bakit naman pati yung araw naman ngayon ay pinagpakitaan ng Diyos at apiktado ng salot na ito? the plagues reveal that they have trusted the wrong sources. Ano pong ibig sabihin? Bakit pati yung araw ay sangkot sa salot nito? Sa matagal na panahon, mga kapatid at mga kaibigan, ay napakaraming mga malalaking mga bansa at mga relihiyon ang naniniwala at sumasamba sa araw. Alam nyo, yung pong room ay tinatawag na mitraism. Nang ibig sabihin ay God of the Sun. Huh? Mitraism kung tawagin. Ang Persian Empire, pag-aralan nun ninyo, sumasamba sila sa araw. Yung Egyptian, sumasamba din sa araw. Kahit yung mga Babylonian, mga kapatid, ay sumasamba din sa araw. Kaya, yung araw, ha? Huh? ay karibal ito sa pagsamba sa Diyos. Isipin po ninyo, napakaraming malaking mga mga relihiyon ngayon naniniwala na ang araw ay Diyos. Kaya malinaw dito ngayon na itong araw na to ay magiging mainit sa pamamagitan ng kontrol ng Diyos. Sana ngayon man ang paniniwala ng mga naniniwala dyan sa araw na yan. At ang masaklap nito, mga kapatid, mga kaibigan, di natin naintindihan na yung paniniwala ng malalaking mga relihiyon tungkol sa araw ay naipasok sa loob ng iglesia nang walang kahirap-hirap. Sa papanong paraan? Pag-aralan po ninyo, bakit Sunday, S-U-N-D-A-Y, Day of the Sun, araw ng mga araw. Yan ho ay pananiwala ng mga pagano. Kaya dito pinapakita ho mga kapatid na yung mga maling pagkakilala sa halip na tanggapin at kanilanin at sambahin ang tunay na Diyos ay ipinagpalit doon sa mga maling doktrina at pagsamba sa araw. Narito ngayon, makikita ng mga tao. Mali at napakalaki ng kanilang nagawang pagkakamali. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, Huwag niyong pagtatawanan yung pagtuturo ng Seventh-day Adventist. Kung bakit naging laganap ang pagsamba ng linggo. Yan ho ay pinairal ng isang kilalat laganap na relihiyon. Hindi wala ho sa Biblia niyan. Sila na nga mismo nagsasabi. Basahin mong hinisis hanggang Apokalipsis. Wala kang mababasa. Na ipinalit, ang, inilipat ang kabananan ng Sabado patungo sa, iba, patungo sa ibang araw. Walang ganon. Gagagawa ng tao niyan. Kaya, napakalaki ng involvement nito, mga kapatid, mga kaibigan, sa worship sa huling araw. Mga kapatid, ito'y inuunti-unti natin sapagkat napakahirap po talaga tanggapin kapag hindi po natin hinimay-himay ang katotohanan ito. All true worship is in Christ. Tunay ng pagsamba ay christ Center dapat, mga kapatid. Sabi, iluluhod. Sa kanya, iluluhod ang lahat ng mga tuhod. Huwag na huwag tayong tatanggap ng kasalungat na pagsamba sa Diyos. Magiging pagsamba iyon sa hayop. Kaya nga ang linaw-linaw ng binigyan na tanda ng Diyos sa kanyang bayan. Eh. Yung araw ng pagkakakilala o alaala ng kanyang paglika, mga kapatid at mga kaibigan, nila pastangan ng napakaraming tao ngayon at itinataas ngayon. Why? Kaya nga may topic tayo. Why million keeps Sunday? Bakit napakarami nagpapahalaga dyan? Samantalang napakalinaw naman sa Biblia, ang iniutos ay ang Sabado. Wala namang tayong mababasa na ay araw na binasbasan katulad ng pagbasbas ng Diyos ay kapitong araw. Pero bakit naging kilala, laganap ang linggo? Kagagawan ho yan ng isang napakalaking relihiyon sa ating kapanahunan na ang leader kahit na presidente ng ibang bansa ay sinasaluduhan ni Yoyo Koran, mga kapatid. Mag-isip-isip po tayo, mga kapatid. Sa dito ay nadito naman ang pangako ng Diyos sa aklat ng awit 91-3. Siyang tumatahan sa lilim, sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng kapangyarihan sa lahat aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan, ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan. Sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapumuksang salot. Ang ganda ng pangako, no? Sa madaling salita, kahit na nakikita natin sa akating kapaligiran, ang salot nito. ito, subalit ang proteksyon ng Diyos na hindi may kung gaano kadakila ang Diyos ay mararanasan ng kanyang mga lingkod. Gustong ipadama ng Diyos, mga kapatid at mga kaibigan, na ang mga pangyayaring ito ay gusto niya lalong ipakita sa atin na tama nga ho, mga kapatid, na siya ang ating pagtiwalaan at hindi ang kung sino sa mundong ito. Kaya dapat mag-iingat po tayo sa ating tinatanggap na aral. Baka mamaya, biktima ho tayo ng aral ng hayop. Kaya uulitin ko po, mga kapatid, mga kaibigan, yun hong nagtuturo ng na mga kapatid at nagkakalat ng mga nagsishare na yung baksin ay may microchip at yan ay 666. Tingilan nyo ho yan, mga kapatid. Nailigaw na ho tayo, mga kapatid at kaibigan. Napakadali ho nating naililigaw Ito pa lang ho yan. Nako, huwag tayong patitinag. Kaya dapat lagi po tayo nag-aaral ng salita ng Diyos. At ang huli na babagitin ko ngayon bago natin ituloy ito sa part 2 ay yung pusikit na kadiliman. Mababasa natin dito sa talatang Jis. At ibinuhos ng ikalima ang kanyang mangkok sa luklukan ng hayop na yaon. At nagdilim ang kanyang kaharian at nginatngat nila ang kanilang mga dila dahil sa hirap. Mga kapatid, mga kaibigan, tanda natin ang liwanag ay simbolo ng katotohanan. So dito pinagdilim ng Diyos, ibig sabihin ay ipinapakita dito ng Diyos na ang kanyang, kanilang pagsamba sa hayop ay walang magagawa. Pansinin po ninyo ang tanata. Hmm? Yung pong sabi riyan, yung luklukan. O, oh, basahin ko ulit at ibinuhos ng ikalima ang kanyang mangkok sa luklukan ng hayop na yaon at nagdilim ang kanyang kaharian at ginatngat ng kanilang mga nila ang kanilang mga dila dahil sa hirap isipin mo para ngatngatin mo yung dila mo ay matinding hirap at sakit ang nararanasan mo matinding pagsisisi ito na po mga kapatid at mga kaibigan pakinggan po ninyo mabuti ito na po yung time na yung hayop na yon, ibig sabihin yung hayop isang niyang kilalang relihiyon na yan, na pasimuno ng mga mahuad na doktrina, mawawala na ng kapangyarihan pag didiliman ang kalanlang kanyang luklukan, mga kapatid. Mawawalan siya ng kapangyarihan. Wala ng kwenta yan. Yung mga nadaya at napaniwala ng kanyang doktrina, doon ngayon naiisip, mali tayo, mga kapatid. Ganon ang iisipin nila. Ngangat-ngatin nila ang kanilang mga dila. Mga kapatid at mga kaibigan, dito po mangyayari na maaaring sasabihin ng iba. Tama pala ang mga Seventh-day Adventists. Kailangan palatahan natin tanggapin ang Diyos at pahalagahan ang kanyang araw bilang palatandaan ng kanyang panglikha sapagkat ito ang tanda ng kanyang pagiging creator. E eh, ang problema, ipinalit natin yung araw na ipinalit ngayon na, na inimbinto ng tao sa panahon yan, mga kapatid. Yung iglesia na yan na nag, napasimono o, o, kaya ay naging dahilan ng paglaganap ng araw na yon yung kapalit ng araw ng Sabado, magdidilim ang kanyang luklukan. Mawawalan ng kapangyarihan, mga kapatid. At doon maiisip nitong napakaraming denomination. Mga anak ng babae, sabi sa ibang pag-aaral natin, doon nila maiisip, mga kapatid at mga kaibigan, nagkamali sila. Pero wala na silang magagawa. Ngangat-ngatin nila ang kanilang mga dila dahil sa hirap. Opo, mga kapatid at mga kaibigan, ang mga salot na ito ay literal. Isang ayon doon sa nagtanong kanina. Literal ho yan, mga kapatid at mga kaibigan. Kaya, sa ating pong pagtatapos sa unang bahagi nito, All lights is only in Christ. Si Jesus ang tanging ilaw, mga kapatid at mga kaibigan. Sabi po doon sa aklat ng awit, Your word is a lamp to my feet and light to my path. At sinabi rin na ating Panginoon sa Juan 8.12, Ako ang ilaw ng sanglibutan. So, dito ay malaking bagay, mga kapatid, mga kaibigan, na dapat tayo magbulay-bulay. Kung kayo po ay tinatablan ng minsaheng ito, mga kapatid, mga kaibigan, sabi ko nga, hindi ho maganda na pinag-aaralan ng mga salot na ito dahil nakakatakot. Pero nakita niyo naman, sa kabila ng napakahirap na magiging kalagayan ng tatamaan nito, eh ano naman po yung kabilang side nito? Samantalahin natin yung pagkakataon. Tanggapin natin ang ating Panginoon sa ating mga buhay. Sa Kanya lamang ang ating siguridad, mga kapatid at mga kaibigan. Babasahin ko bilang panghuling talata, yung talatang 11. At sila'y Namusong sa Dios ng langit dahil sa kanilang mga hirap at sa kanilang mga sugat at hindi sila nangagsisi sa kanilang mga gawa. Kaya mga kapatid, habang may panahon pa para tayo magsisi, gawin na natin ngayon mga kapatid. Tandaan ho natin, ang matigas na puso ay magsasara ng ating isipan. O kaya yung pagiging close-minded ay nangangahulugan ding pagiging katigasan ng ating puso. Tandaan po natin, si Paraon ay nakaranas ng galit ng Diyos dahil sa katigasan ng kanyang puso. Kaya nga panawagan po sa atin, kung marinig natin itong mga bagay nito, huwag natin pagmatigasin ang ating mga puso. Itutuloy ko po ang pag-aaral bukas. Huwag niyo hong kalimutan. Bukas po sa ating araw ng pagsamba, tatalakayin ko yung pangalawa. Kasama po di, yung, yung kasunod, yung pangalawang bahagi. Kasama, kasunod na ating pag-aaralan po dito, yung tinatawag po nating Armageddon. Battle of Armageddon. Huwag niyo hong kalimutan. Huwag kayong papayag na hindi nyo masubaybayan ang ikalawang bahagi ng ating pag-aaral tungkol sa huling pitong salot at ang digmaan ng Armageddon. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat.